Michael Benet ay nakatayo sa bintana mila sa hanghang kisamang kanang penthouse office, pinakmamasdan ang kimikinang na skyline ng San Francisco sa papalibok na araw. Sa edad na 52, nasa kanaya na ang lahat ng kayang bilin pera, ang multimilyong dolyar na tech kumpanay na binyunya mila sa simila, ang makinis na Tesla na nakaparada sa kanayang pribadong haraya, at ang respetong eliteng Silicon Valley. Gayon pa man, may nadama siyang kawalan sa kanayang mindset na inayos na mundo, isang emptiness na hindi niya lubos na matukoy. Sa kabilang panahong lungsod sa isang simpleng apartment sa itaas ng isang lokal na bookstore, ang 25 lang na kambal na sina Jason at Alex Parker ay nakakampilan sa paligid ng kama sa ospital ng kanilang ina na si Sarah. Ang kanser ay kimalat ng mas mabilis kaysa sa inaasahan siniman at ngayon ang oras ay lumilipas na parang bihanghan sa kanilang mga daliri. Ang dating masaklang mukha ni Sarah ay mapitla laban sa mahapiting inan, ngunit ang kanayang mga mata ay nakataklay pa rin pamilyar na determinasyon na nakita nila sa buong pagkabata. Ang paraong tingin na suot niya kapag naktatrabong double shift sa dinner ipang maklakaing pagkain sa kanilang mesa, o kapag tinitulungan sila sa makalatanahit stiday sessions na kalainan ay nakbigay sa kanilang mga scholarship sa Berkeley. Nanay, pliyose pakisap ni Jason, hawak ang kanayang maripok na kamay. Madalas mo nang nababangkit ang tungkol sa aming ama nitong nakarang linggo. Malalaki na kami. Sino ba siya? Ang tanong ay nakabitin sa hangin mabigat sa 25 taong misteryo at hindi nasambit na katotohanan. Ang mata ni Sarah ay napinung liya habang siya ay sumilap sa kanayang mga anak, napakaibang personalidad ng hinat nakpabahaging porong matigas na panga at nakakapasok na berdeng mga mata na kanayang inibig noong nakalipas na taon. Ang iyong ama, belong niya, inabot ang 5 liater journal sa kanayang nagitstand, ay si Michael Benet. Ang panghalan ay timama sa makakambal na parang pisikal na piva siya. Alam lahat sa San Francisco si Michael Benet, ang tajamukhal na ang maka ay nakpahanda sa mga magazine kufer at ang kanayang kumpanaya, Benet Innovations, ay binabago ang artificial intelligence. Naklakat na sila sa harap ng kanayang kasali ng maraming beses, hindi alam na dimadaan sila sa kanilang amang hindi nila nakilala. Pero bakit, tanong ni Alex, ang kanayang beses ay pumitok sa emosyon? Bakit hindi mo sinabi sa kanaya tungkol sa amin? Sabihin sa amin tungkol sa kanaya. Nanghanhinak ang daliri ni Sarah habang binibagsan niya ang journal, nakpapakitang mga newspaper clippings at 5 larawan na itinaho niya sa loob ng mga dekada. Ako ay 20, naktatrabaho bilang isang junior software developer sa kanayang inang startup, simula niya. Si Michael ay napakatalino, determinado at may asawa. Nang malaman kong buntis ako, ang kanayang kumpanya ay nasa bingit ng inang malaking tagumpay. Naktatrabaho siyang 18 oras sa isang araw, nakikipaklaban ipang panatilihing bihay ang kanayang pangharap at ang kanayang kasal. Iminto siya, himihangang nanganginak. Hindi ko kayang mohang dahilan para sirain ang lahat ng kanayang itinayo. Kaya, imalis ako kumiyang trabaho sa buong lungsod at pinalaki ko kayong dalawa ng mag-isa. Ang kakambal ay nakaupo sa halat na katahimikan, ang kanilang mundo ay humahulong sa atas nito. Lahat ng kapagkakataong nakita nila sa Michael Benet sa online nakpabasa tungkol sa kanayang tagumpay, kanayang pilantropay, kanayang perpektong bihay, siya ang kanilang ama, nakatira lamang ilang malaya ang layo. Hanap na walang kamalayan sa kanilang pahiral. Mahuhust siyang charitay hala sa Augustina sa susunod na linggo, sabi ni Sarang mahina, idinidian ang journal sa mga kamay ni Jason. Itinaho ko ang bawat artikilo, bawat piraso ng impormasyon tungkol sa kanaya, imasa na balang araw ay maintindihan ninayo. Siguro oras na para malaman din niya ang katotohanan. Ang Augustina ay ang pinaka-eksklusibong restaurant sa San Francisco, kung saan ang mga eliteng lungsod ay nakatipon ipang makita at makita sa ilalim mga crystal chandeliers at mga hintudan na kisama.
Habang nakhlalaw ang kasalitan ni Sarah, nakpahing tinghan ang kakambal na nagsasalitang maraming. Ang kanilang kabihay ay malapit ng makpakailanman at walang babalikan. Mag-subscribe sa aming channel, nak-ideog ito sa amin na 5 kang higit pang nilalaman para sa iyo. Pakbalik sa kanilang pinaksamang apartment ng habang yun, binasa ni Yason at Alex ang yurnong kanilang ina, bawat pahina ay nakpapakitang isa pang pirasong puzzle na hindi nila alam na mayroon. Ang halarawan isang nakababatang Michael Bennett ay nakpakita sa kanaya na nakatayo ng may pagmamalaki sa labas ng kanayang inang opisina, isang converted garahe sa Palo Alto. Ang parang berding hamata na tuminghan pabalik sa kanila sa salamantivang imaha ay nakatinghan. Mila sa makakipas na larawan na yaon pinuang determinasyon at makapangharap. Tingnan mo ito, sabi ni Alex, itiniro ang isang newspaper-clipping mula 1999. Halos na wala ang lahat sa kanayan noong inang taon. Ang kampanaya ay 3 araw mula sa pagkalaki ng makya niya ang Watson contract. Ipinatakbo niya ang kanayang hadaliri sa hiatlina naktataka kung hanunay ba ang kanilang habihay kung ang Bennett Innovations ay nabigo sa halip na mahang isang tachgiant. Si Yason ay nakaupo sa kanilang maliit na kitchen counter, ang kanayang laptop ay nakabikas sa website ng Bennett Innovations. Magbibigay siya ang kaynuwat speech sa charitay hala belong niya tungkol sa pagdadalang ay edukasyon sa mga underfunded schools. Ang irunay ay hindi nawala sa alinman sa kanila. Ang kanilang ama ay naktatahiyot ng ngayong edukasyon para sa mga kapuspalat na bata samantalang ang kanayang sariling mga anak ay limaki sa pakipit ng kakyaupon at pag-apply para sa bawat scholarship na kanilang makita. Ang maliit na apartment ng kakambal ay nagsasabing kiventong kanilang sariling paklalakbay. Ang ka-academic awards ay ipinapakita ng may pagmamalaki sa mga dingding kasama ang halarawan nila kasama ang kanilang ina sa kanilang graduation sa kolehiyo. Nakipaklaban sila ng husto para sa lahat mayroon sila tulad ng ginawang kanilang ama. Ngunit habang nakita ni Michael Bennett ang kanayang tagumpay sa mundong tech, ang kanayang mga anak ay pimiling iba't ibang landas, si Yason ay naging isang environmental lawyer at si Alex ay nakpusyang karera sa pediatric medicina. Naalala mo ba nang dalhin tayo ni nanay sa maliit na parke na iyon sa tapat ng Bennett Innovations, tanong ni Yason, nalilinot sa pag-isip. Mahimpo kasi ang aming pananghalian at ipo kami doon ng maraming oras. Palagi kong inisip na gusto niya lang ang tanawan, ngunit ang kanayang buses ay nawala habang natanto niya, ipinapasilip niya sila sa mundong kanilang ama, ang pinakamalapit na kaya niya nang hindi isiniwalat ang katotohanan. Binuksan ni Alex ang website ng Augustina sa kanayang telepono, pinag-aralan ang maranghang interior. Hindi kami basta-basta makakapasok doon, sabi niya. Ang lugar na iyon ay may 3 buwan na waiting list at ang hala ay invitation online. Ngunit kahit na nagsasalita siya, isang plano ang nabibiyo sa kanayang isipan. Itiniro sa kanilang ina na ang lahat ay posible na may sapat na determinasyon. Iyon ang kung paano sila nakaraw sa kolehiyo, kung paano nila itinayo ang kanilang karera mula sa wala. Isang notifikasyon ang lumabas sa laptop ni Yason, isa pang artikulo tungkol kay Michael Bennett, ito ay tumatalakay sa kanayang kamakailang debosyo. Nakpalitan tinghan ang kakambal, isang bahong pag-inawa ang sumisikat. Ang kanilang ama ay singlanon ngayon sa inang pagkakataon sa kanilang habihay. Ang kasal na sinikap ng kanilang ina na protektahan ay natapos din, naktaragdagang isa pang lawyer ng pagiging komplikado sa kanilang komplikadong emosyon. Kailangan naming mahanap ng paraan ipang makapasok sa hala, nakpasaya si Yason, ang kanayang isipan ng abogado ay nagsisiri na sa problema mula sa bawat anghelo, hindi lamang ipang makilala siya, kundi para kay nanay. Dala-dala niya ang sekretong ito sa loob ng 25 taon, inisip na pinoprotektahan niya ang lahat. Karapat-dapat niyang malaman kung ano ang mangyayari sa susunod.
Timango si Alex inilabas ang kanyang hospital at bathe. Genagamot ko ang anak ng isa samhamanager ng Augustine noong nakarang biwan na Lola niya. Sobrang nakapapasalamat siya nang mga namang natukoy ang birang kondisyon ng kanyang anak. Sa giro. Inayon niya ang pag-isip na nakabitin sa hangin, ang posibilidad ay sumiklap sa pagitan ng kapatid. Habang bumabagsak ang hobby sa San Francisco, ang mga Campbell ay nanatili sa kanilang kitchen counter na papaligiran ng pirasong behind kanilang ama na maingat na pinanghalakan ng kanilang ina. Sa pamamagitan ng bintana, nakikita nila ang nakniningding naturang pinit inovasyon sa malayo. Ang mga ilaw nito ay nakniningding laban sa dumidilim na kalangitan. Sa loob lamang isang linggo, harapan nilang makakarap ang taong hindi alam na himibok sa kanilang buong bihay. Ang ama na maring ayaw na matakpian, ang kiventong tahampay na pinanuot nila mila sa malayo. Ang nawawalang pirasong pisling kanilang pamilya na maring makpabaho sa lahat. Ang kawain sa imahe ni Michael Bennett ay isang mahisay na isinakawang sampunang kaisahan. Habang bumababa ang kanyang pribadong elevator sa lobang kanyang literaya sa apartment building, binasa niya ang agendang araf sa kanyang tablet. Bahang narehistro ang kamangamangang tanawin by Brite sa pamamagitan ng glasfiles. Sa edad na 52, napakadalibasan niya ang sining pagmachimisang bawat minuto, ngunit kamakailan nakakalihan siya sa pakiramdam na maring na machimisan niya ang kanyang paraan na lampas sa isang bahay na malaha. Ang kapentong lobay ay bumikas ipang iayak ang kanyang naghihintay na Tesla, ngunit may isang bahay na nakpahinto sa kanya. Maklalakad akong ngayon, Yamas, sabi niya sa kanyang driver, nakilat ang kanyang sarili pati na rin ang lalaking nakmaniw sa kanayativang imahe sa nakalipas na dekada. Ang malamig na hangin sa imahe ay naramdaman na dayan sa kanyang mukha habang siya ay naklalakad sa sidewalk. Ang kanyang Italian liata shoes ay tumitinok sa semento. Nalilinot sa pag-isip, halos nabangha si Michael sa isang binata na nakmamadaling limabas ng isang coffee shop. Ang medical strips ay nakikita sa ilalim ng kanyang jacket. Pasensya na, sabay nilang sinabi, at may isang bahay sa buses ng binata ang nakpatingin kay Michael ng 2 beses. Ang berding mga mata ay nakatakbong berding mga mata sa loob ng isang segundo bago nakmamadaling imalis ang batang doktor Helena para sa kanyang hospital shift. Sa loob ng coffee shop, nakahilo si Jason habang ang kanyang sariling tasa ay nasa kalahating kanyang halabi. Matapos masaksihan ang halos banghan sa pagitan ng kanyang kakambal at ng kanilang ama, si Alex ay masyadong nakmamadali ipang mapansin kung sino ang kanyang nabangha, ngunit nakilala ni Jason si Michael Bennett kahat. Nanghinhinak ang kanyang kamay habang inilabas niya ang kanyang telepono ipang i-text ang kanyang kapatid. Pinakmamasdan ang kanyang ama na nakpapatiloy sa kalsada sa pamamagitan ng coffee window. Ang paglalakad ni Michael ay nakdala sa kanya sa isang maliit na parke. Ang parong lugar kung saan minsan dinala ni Sarah ang kanilang mga anak. Timahal siya, tinaman isang alala na hindi niya binisita sa loob maraming taon. Isang batang baba na may kilay kastanas na biyok na timatawa habang ipinapaliwanag niya ang isang problema sa sudeng. Ang kanyang katalinian ay tumitikma sa kanya. Si Sarah Parker. Bigla siyang nawala tama kapag imispong ang kampanaya. Hinanap niya siya sa ina, ngunit tinala siya ang bihay pasulong na parang isang walang hampay na ahos. Sa kanyang opisina sa kalanan noong imahe, natakpian ni Michael ang kanyang sarili na naktataypang panghalan ni Sarah sa isang search engine, isang bahay na ginawa niya paminsan-minsan sa mga nakarang taon palaging walang nahanap. Gayunpaman sa pagkakataong ito, limitaw ang isang kamakailang artikulo, tinanghapang by Area Children's Hospital ang bagong pediatric resident, si Dr. Alex Parker. Ang larawan batang doktor ay nakpatibok sa piso ni Michael, bagaman hindi niya masabi kung bakit. Marahil ito lamang ang panghalan na nakpapakilos ng halimang alala.
Timawag ilit ang paralan iyong anak, inanin sa iyong kanang assistant na si Jennifer, pimasok na may dalang kanang afternoon coffee. Imasa parin sila na maksasalita ka sa career dahil sa sinot na bivan. Tumangas si Michael nang wala sa isip, ang kanang isipan ay nasa artikilo parin. Ang anak na lalaki na mayroon siya sa kanang itvifa ay nasa boarding school sa Switzerland. Ang kanilang relasyon ay nabawasan sa makapagbisita sa holiday at bivanang puene kals. I-cancel ang aking dinner sa Augustinen ngayong hobby, sabi niya bigla. Kailangan kong sirin ang hapahandang charity hala mismo. Ang manager ng restaurant, si Thomas, ay personal na bimati sa kanaya nang dumating siya ng hobing iyon. Habang tinatalakay nila ang paparating na kahanapan, ang mata ni Michael ay patiloy na dumidikit sa isang 5-liter journal na naiwan sa isa sa mesa. May nakiwan nito kanina, paliwanag ni Thomas, sinendan ang kanang tinghan. Dalawang binata, mga abogado o doktor sa palagay ko. Naktatanong sila tungkol sa hala. Kiniya niya ang journal, ngunit itinaboy ni Michael ang kanang alok na sirin ito. Ang walang itim ay hindi kanang alalahanin, hayan pa man may isang bahay tungkol sa kinakamit na liater ang bimabahabak sa kanang subconscious. Nang habang yun sa kanang walang laman na penthouse, si Michael ay nakatayo sa kanang pamilyar na lugar sa tabing mga bintana. Isang mensahe mula sa kanang anak na lalaki sa Switzerland ang nakpaliwanag sa kanang telepono, hindi makakaiwi ilit para sa Pasko, dat. Schoolskitournament. Tinitahan ni Michael ang mensahe, naalala kung paano niya pinalampas ang kapanghanakan ng kanang sariling anak dahil sa isang malahang investor meeting. May paraan ang kasaysayan ipang ilitin ang sarili, ngunit hindi palagi sa mga parang inasahan natin. Pagbalik sa kanilang apartment, hinahawang makakambal ang haling pahanda para sa hala. Sumabog si Alet sa kanilang apartment, sutparan ang kanayang hospital strips, ang kanayang mukha ay namimila sa achievement. Hindi mo ito paniniwalaan, bilalas niya kay Jason na napapaligiran makapapol sa kanilang maliit na dining tabla. Literal na nabangha ko siya kaninang imaha, at hindi ko man lang napaktanto hanggang sa makiwa ko ang iyong date. Itinabi ni Jason ang lakal briefs na kanayang sinisiri. Nakita ko ang biyong panghahari mila sa Pietis Coffee. Parang nanonood ng pelikula. Alex, parang taas, parang lakat, kahit na parang pahanging pamanen. Ipinatakbo niya ang kanayang kamay sa kanayang biyog, isang nerbiyosong hawi na pareho nilang ibinahi. Ngunit hindi pa yun ang pinakamalaking balita. Naiwan ko ang journal ni nanay sa Augustine kahapon. Limaki ang mata ni Alex. Ano? Paano ka pa nakapasok doon? Ipinaliwanag ni Jason, mayroon akong lunch meeting sa isang client, maingat na isinahawa, maaari kong idagdag. Ngunit narito ang bahay, bimalik ako isang oras mamaya ipang bawin ito, at sinabi sa akin manager na naroon si Michael Bennett. Nakita niya ang journal, Alex. Hindi niya ito binuksan, ngunit nakita niya ito. Ang hakambal ay nakaupo sa nakarainting katahimikan, pinoproseso ang hakahanapan ng araf. Ang journal ng kanilang ina ay nakalakay sa pakitan nila, noon ngayon ay nabawin ngunit kahit papano ay naiba, na parang ang maikling pagiging malapit nito sa kanilang ama ay binago ang kailangan nito. Sa loob ay hindi lamang mga clippings at mga larawan, kundi ang mga pribadong pag-isip ni Sarah na isinilat sa kanayang mayos na salat kamay, ang kanayang mga pag-asa, ang kanayang mga takot, ang kanayang mga dahilan para sa bawat pagpipilian na kanayang ginawa. Bimalik ang mga resulta ng pinakabahong sta ni nanay, sabi ni Alice ng tahimik, ang achievement ng imaha ay kumikipas. Ang pakamot ay hindi kumakana ng kasing handang inasahan namin. Inilabas niya ang kanayang telepono, ipinapakita kay Jason ang calendar app. Ang hala ay sa loob ng 4 na araw. Naibasan na tayong oras. Tumango si Jason, inilabas ang isang eleganteng kriyam kolorit envelope.
Na lala mo ba ang en vir om mental lafsait na napanalinan kun nueng nakarang biwan, ang isa laban sa malaking tech kumpanay na yaon. Isang ba hang hiti ang naklaro sa kanayang halabi. Limabas ang hekum ay nasa board of directors ng Augustine. Sobrang nakpapasalamat siya na nais naman ang isapan sa labas ng korte inililigtas ang kumpanayan kanayang kapatid mila sa kayan sa publiko. Sapat na nakpapasalamat ipang bahan kaming dalawang imbitasyon sa isang tiyak na charitay hala. Kinitahan ni Alex ang mga imbitasyon, ang kanilang hintong lettering ay naili ang ilavang hapon. Kanakawa talaga natin ito hiningan niya. Pagkatapos ng lahat ng hatang ito makikilala natin siya. Timahal siya, isang pakisip ang tumama sa kanaya. Ano ang isusud natin? Hindi tayo maring basta-basta makpakitang suot na strips at isang pang-araw-araw na site ng abogado. Sa sinod na araw ay natakpian sila sa isang epskolemens via sture sa inyong sruare sinisikat para sa mhatitido na halos hindi nila kayang bilhin. Habang naktatrabaho ang Taylor, pinanuit nila ang kanilang mga refleksyon sa Terievay Mirror, hindi na ang mga nahirap na scholarship kits kundi ang mga makintap na ang professionals na maring kabilang sa mundo ni Michael Bennett. Sa Bennett mismo ay narito noong nakarang linggo, binanggit ng Taylor ng kaswal, inayos ang kwelayo ni Alex, nakpapayos ng kanayang halatitido. Napaka-partikular tungkol sa mga detalye tulad na ng mga binata. Nakpalitan tringhan ang hakambal sa salaman, isa pang kakaibang paralel sa kanilang lalong nakakakuhnay ng halandas. Nang mahlan ng habang yun, binisita nila si Sarah sa ospital, ang kanilang bahong sastre na titidos ay manhat na nakasabit sa kanilang pinaksamang kluset sa bahay. Natutulog ang kanilang ina, ang kanayang muka ay mapayapa sa kabilang makakamitang medikal na nakapaligid sa kanaya. Isang neefsegment ang nakpaplay ng tahimik sa ng ospital, ipinapakita sa Michael Bennett sa isang tech konferense. Kailangan mga kabataan ngayon mga pagkakataon, ang kanayang buses ay dimon ng mahina. Ang bawat isa ay karapat-dapat sa isang pagkakataon ipang mabot ang kanilang buong potensyal. Pinanuit ng hakambal ang kanilang ama na maribtog na kimikilos tungkol sa educational access at panghalawang pagkakataon, ang parong determinasyon sa kanayang hamata na naktilak sa kanila sa mhatang pagsisimikap at sakripisyo. Isang nesya ang pimasok ipang sirin ang mga vital sich ni Sarah, timahal nang makita niya ang sa Bennett, marami na siyang nakawa para sa aming pediatric ward, sabi niya kay Alex. Palahang naktatanong tungkol sa makakiventong mga bata, ang kanilang mga pamilya. Sino ang makakala na ang isang tech-billionaire ay maring mohang napakato? Natapos ni Alex, ang kanayang buses ay pinung imusayon. Pinisal ni Yason ang balikat ng kanayang kapatid, pareho silang pinakmamastan ang pamilyar ng hinit kakaibang makan kanilang ama sa screen, alam na sa loob lamang ilang araw ay harapan nilang makakarap siya sa wakas. Ang araw bago ang hala ay sumikat na kilay abo at malap, tipikal na panahon sa San Francisco na tumahma sa mapaknilay-nilay na muwit ng hakambal. Sa ospital, isa sa mas mahandang. Araw ni Sarah, nakaupo sa kama habang sinisiri ni Alex ang kanayang mga vital sikhn sa kanayang sarili, hindi libos na may hiwalay ang kanayang mga popo bilang doktor at anak. May nakita po ako sa journal, sabi niya, ang kanayang buses ay mas malakas kaysa sa mga nakarang araw. Mila sa ilalim ng kanayang inan, inilabas niya ang isang 5 kilibot na sobra. Sa loob ay isang liham na sinimilan niyang isilat kay Michael 25 taon na ang nakalilipas ng hinit hindi kailanman ipinadala. Sinibikan ko ng maraming beses na sabihin sa kanaya, paliwanag niya, iniabot ito kay Yason. Sumilat akong dusa-dusa ng mga ito ng hinit hindi ko kailanman mahanap ang tamang mga salita. Naksimila ang liham, Dear Michael, sa oras na mabasa mo ito, ipinanghanak na ang ating mga anak. Binasa ito ng hakambal ng sama-sama, ang panghalan ng kanilang ama sa itos ay 5 habang napinong liha ang kanilang hamata.
Ang makapaina ay napino ang makapakasa ni Sarah, makatakot, at higit sa lahat, ang kanayang malalim na paniniwala na kinakawa niya ang tama para sa lahat ng sangkot. Hindi mo siya kailanman tinakil na mahalin, hindi ba, tanong ni Alice nang mahina, napansin ang parang paksibaybayang makadaliring kanayang ina sa kipas na tinta. Nakimiti sa Sarah, isang haluang kakalakan at kalangkitan sa kanayang ekspresyon. Mahal ko ang kanayang pinaninindahan, ang dedikasyon, ang pananaw, ang paniniwala na ang teknolohiya ay maaaring pahandain ang mundo. Nginit higit pa doon, mahal ko ang pagkalam na ang bahagi niya ay nabibigay sa inayong dalawa. Sa tibang nasasabi kayong makabata tungkol sa isang sinsaproyet o nalilitas ang isang mahirap na problema, nakikita ko siya sa inayo. Samantala sa kabilang panahong lungsod, si Michael Bennett ay nasa kanayang opisina na sinisiri ang kanayang talampati para sa hala. Ang kasalita ay tila walang laman sa ilang paraan, ang kanayang karaniwang kumpiyansa ay naanahang makakaibang kahanapan ng nakarang araw, ang batang doktor na kanayang nabangha, ang nakalimitang journal sa Augustina, ang patuloy na makaalala ni Sarah. Ang lahat ay imikot sa kanayang isipan tulad ng kapirasong isang puzzle na hindi niya libos na malitas. Ang kanayang telepono ay nakbis na may isang text mula sa kanayang anak sa Switzerland, hindi makakaiwiilit para sa Pasko dat. Schwulske tournament. Tinitahan ni Michael ang mensahe na lalakang paano niya pinalampas ang kapanghanakan ng kanayang sariling anak dahil sa isang malakang investor meeting. May parang ang kasaysayan ipang ilitin ang sarili, ngunit hindi palagi sa makaparang inaasahan natin. Pakbalik sa kanilang apartment, kinakawang makakambal ang haling pakahanda para sa hala. Naksanay si Alex na ipakilala ang kanayang sarili sa harap ng salamin, nagsasakawang iba't ibang parang ipang sabihin ang makasalita na makbabaho sa lahat, mabanit, kami ang iyong kaanaki. Ang bawat pasyon ay tuminok ng sabay-sabay na masyadong direkta at hindi sapat na direkta. Si Jason ay nakaupo sa kanilang maliit na desk, ang lehalpat ay nasa kamay, masistemang isinisulat ang bawat posibleng senaryo at reaksyon na maaari nilang makatakbo. Iyon ang kung paano siya nahanda para sa makakaso sa korte, ngunit ito ay mas mahalaga kaysa sa anumang paglilitis. Kailangan nating maging handa para sa anumang bagay belong niya. Maaaring siya ay galit, nalilito o hindi lang naniniwala sa atin. Ang liyam kanilang ina ay nakabikas sa pakitan nila, ang makapahina nito ay pakot sa makakalibot kang son tinipini Sarah ng maraming beses sa nakarang taon. Isang lanaya ang namamikotangi, mayroon silang iyong determinasyon, Michael, at ang iyong peso. Kahit na hindi kanila nakilala, naman nila ang iyong pinakamaysay na katanggihan. Isang text mula sa ospital ang nakahambala sa kanilang makapahanda. Milang timos ang laknat ni Sarah. Nakmadali silang bimalik ipang matakpian siyang natutulog ng hindi mapakali, ang kanayang mukha ay mapitla laban sa makapiting inan. Akat na siniring doktor at ni Alex ang kanayang makachart habang hawak ni Jason ang kanayang kamay, pareho silang libos na nakakalam kung hanukalaha ang oras. Bikas, belong ni Alex, nakatingin sa bintana ng ospital patungo sa makakimikinang naturang dovn kung sa nakihintay ang eleganteng fatadang Augustina. Bikas, lahat ay nakpabaho o walang nakpabaho. Idinaktak ni Jason, nakbibigayang busi sa kanilang pinaksamang takot, kailangan natin maging handa para doon din. Habang bumabagsak ang hobby sa lungsod, humawa ang kakapatid ng isang haling pakbisita sa Pietis Coffee, kung saan ang kanilang makalandas ay halos nakasalubong sa kanilang ama ilang araw bago. Sa pamamagitan ng bintana, nakikita nila ang Bennett Innovations Adriartes na nagliliwanag sa skyline, isang baakong tahampay at pakbabaho na himibok sa kanilang makabihay mula sa malayo. Inilabas ni Alex ang journal ng kanilang ina sa haling pagkakataon, pinag-aralan ang nakuliktang piraso. Bihayang kanilang ama. Sa tingin mo ba naisip niya ang tungkol sa kanaya, tanong niya, naisip na bang subikang hanapin siya?
Pinanood ni Yason ang isang sopang mga empleyado na imala sa kimikinang natura sa malayo. Bikas sabi niya ng Marian malalaman natin ang lahat. Parang isang hiya sa liwanag ng hobby ang kanyang arte no harapan na eliminadong eleganteng tansong hailawan ang kambal ay nakatayo sa loob ng maranghang pasakan. Ang kanilang inipahang hatitsado ay nakmarka sa kanila bilang bahaging mundong ito kahit para lamang sa isang hobby. Ang hasaig na marmol ay kimikinang sa ilalim ng kristal na chandelier at ang banayad na beling-belinghan ng pilang taong San Francisco ay pamino sa hanggang pakasam. Nilapitan sila ng Parker Thomas, ang takapamahalang restaurant na may mainit na ngiti. Mayroon kaming ipuan sa mesa 7 ikinampas niya ang kamay patungo sa panghinaing silit-kainan kung saan ang habilog na mesa na nababalitan ang kilay kremang sitla ay nakakalat sa espasyo tulat ng isla sa isang dahat mliw. Sig benit ay nasa panghalong mesa, siyempre, medayo na hilisya, may kinalaman sa isang haling minitong tawag sa kumperensya. Ang kamay ni Yason ay kisang paminta sa kanayang bulsa kung saan nakalakay ang liham ng kanilang inakasamang journal. Pinaktabatan nila kung dadalhin ang mga ito, nginit sa hili ay nakpasaya na ang mga pirasong itong kanilang pinaksamang kasaysayan ay kailangang naruruan para sa sandaling ito. Tuminok ang telepono ni Alex isang mila sa ospital. Ang kanilang ina-estable nakpapahinga ng komportable isang alalahanin ang nabawasan sa sandaling ito. Naglakad ang mahkapatid patungo sa kanilang mesa, labis na nakalala sa bawat detalye sa kanilang palagid. Ang kabayertos ay kimikinang tulak ng mga instrumentong pang-opera sa ilalim ng mainit na ilaw at ang mga basong alak ay mahinang imawit kapahinawakan. Sila ay nakupo kasamang iba pang habatang profesional, isang software engineer mula sa Google, isang beauty researcher, isang ventire capitalist, ang iring hatang marang nakilala nila noong 5 kang nahang iba ang habahay. Nakita mo ba ang pinakabahong profile ni Michael Bennett sa Touch Vieklay, tanong ventire capitalist, na malinaw na sinisubikang network. Sabi nila nakpaplano siya ang revolusyon na rayo sa edukasyon. Ang lalaki ay isang hinayo sa paktangan makakoneksyon na hindi napapansin ng iba. Nakpalitan tingin sina Alex at Yason, alam na malapit na silang 5 kang koneksyon na makpapakilat sa lahat sa silit. Ipinakamaling ventire capitalist ang kanilang ekspresyon bilang interes at naksimila sa isang kiwento tungkol sa sikat na kakayahan ni Bennett na alalahanin ang panghalan bawat empleyado, bawat detalyen kanilang bihay. Isang alon kahalakan ang demand sa karamihan habang nagsimilang maktipon ang mga fotografer malapit sa pasikan. Nandito na siya belong isang tao at naramdaman kambal na tumitibok ang kanilang peso sa perpektong pagkakasabay. Timayo sila, hindi mapigilan ang kanilang sarili habang pumapasok si Michael Bennett sa silit. Humalaf siya sa espasyo ng may madaling kumpiyansa, nakikipagkamay at binabati ang mga tao sa panghalan. Sa malapitan, hindi may kakaila ang pagkakawag, ang parong matangkat na panghanghatawan, ang parong parang pagtahilit ng kanilang ilo kapag nakikinah, ang parong bahang ngiti na hindi imabot sa kanilang mga mata kapag kinakabahan. Siya ay nakasuot ng isang titudumila sa parong mananay na nakbi sa kanila, isa pang hibla na nakiknay sa kanilang makatilat na bihay. Hindi karaniwan iyan belong ni Thomas habang dimadaan sa kanilang mesa. Suot ni Bennett ang relo ng kanayang aman hayang hobby. Karaniwan niyang iniinghatan ito para sa pagpipilong lipon. Sinilayapan kambal ang fantahe timapisa sa pulsong kanilang ama pagkatapos ay sa mahkaparong na sa litrato na nakataho sa journal ng kanilang ina, isang paalala na ang nakaraan ay palahing naruruan. Patiloy na timitibok sa ilalim ng ibabaw ng kanilang bihay. Timahimik ang silit habang pambesto si Michael sa podium, inayos ang kanayang hatala na may parang tempak na pahalaw na kinakamit ni Alex kapag nakahanda para sa operasyon. Ang parang mindhat na atensyon na ibinibigay ni Yason sa kanayang halakal brief.
Magandang gabi, simula niya, malinaw na imabot ang kanayang buses sa buong espasyo. Ngayong gabi, narito tayo ipang pag-isapan ang tungkol sa mga panghalawang pagkakataon. Habang nagsasalita ang kanilang ama tungkol sa oportunidad at pagbabago, naramdaman Campbell ang bigat ng liyam kanilang ina sa bulsa ni Jason, ang makataon ng katahimikan na nakikiha sa kanayang mindset na salat kamay. Plano nilang mahintay hanggang matapos ang talampati ipang lapitan siya ng pribado, ngunit may ibang plano ang tatana. Isang kahilian malapit sa pasakan ang kimiyang atensyon lahat, kahit na kay Michael. Habang sumagot ang isang nurse mula sa ospital na nakahanap ng desperado hanggang sa makita niya si Alex. De Parker tawag niya nakakalimitan ang kanayang sarili sa kanayang pagmamadali. Ito ang iyong ina. Kailangan mong pamintan ngayon. Timahimik ang salat. Himintis sa Michael Bennett sa kalahitnan panghangisap, may kimaslap sa kanayang mukha habang naririnig niya ang panghalang Parker. At sa nakayalong sandaling yun habang ang lahat ng mata ay bimalang sa kanilang mesa, alam ng Campbell na ang kanilang mindset ng plano ay malapit ng mahang halusam parang hindi nila kailanman mailan. Mag-subscribe sa aming channel nach ideog ito sa amin na 5 kang higit pang nilalaman para sa iyo. Ang katahimikan sa Augustina ay tila imabot sa kawalanghang habang tinitihan ni Michael Bennett ang Campbell. Ang kanayang talampati ay nakalimitan sa kanayang kamay. Kimaslap ang pakilala sa kanayang mata, hindi sa kanila partikular, ngunit sa isang bahay na pamilyar, isang bahay na bumabakabak sa kanayang buong linggo. Ang batang doktor na nabanghan niya, ang nakalimitang journal, ang panghalang Parker, na imalang havanghaf sa kanayang isipan. Sarah Parker belong niya sa mikropono na nakaunparan mila sa kanayang nakambalang talampati. Ang panghalan ay nakabitin sa hanggang tulat ng isang spell na binabago ang eleganteng charitay hala sa isang bahay na mas intimata at raf. Ang iyong ina ay si Sarah Parker. Si Alex ay kumakalaw na patungo sa labasan, ang kanayang ka-instanits bilang doktor ay nanghibabaw, ngunit tumayo si Jason sa kanayang kinatatayan, hinikot ang journal ng ina mila sa kanayang bulsa. Sabi niya, malinaw na imabot ang kanayang buses sa nakilat na katahimikan. Ang babaeng nagtrabaho para sa iyo 25 taon na ang nakalipas, ang junior developer na nawala ng walang bakas. Mahigpit na hinawakan ni Michael ang podium, piti ang kanayang habuko. Ang coffee shop, sabi niya, tumitingin kay Alex. Ang journal sa restaurant. Limipat ang kanayang tingin sa pakitan nila, tinatanghap ang bawat makatilat na katanghian, bawat pinaksamang katanghian. Campbell, hiningan niya, ang salita ay bahaya ng marinig. Ang ibang habisita ay nakupong nakayelo, nasasaksihan ang isang pribadong sandali na parang nanonood ng isang eksena sa pelikula na nakahanap sa totoong bihay. Ang fintire capitalist sa kanilang mesa ay minto sa kalahitnan pakihop, ang kanayang basong alak ay nakabitin sa hanghan. Ibinaban ng kaputukrapper na naktodokumento ang kahanapan ang kanilang kamera na nakadarama na ito ay isang bahay na masyadong personal ipangkinan. Kailangan natin pumunta sa ospital, sabi ni Alice ng madalian sa kanayang kapatid. Pagkatapos ay timitinghan ng diretso kay Michael, idinaktak niya, hinihiling ka niya, Michael Bennett. Ang lalaking nakdayong isang emperyo sa mga desisyon na kailangan ng splitsefond, na sikat sa kanayang mabilis na pag-isip at mapagpasang pagkilos, ay nakatayo ng walang halaf sa kung ano ang naramdaman tulad ng inang pagkakataon sa kanayang bihay. Pagkatapos, nang walang isang salita sa dondong habisita, bumaba siya mula sa podium at naglakad diretso sa kanayang mga anak. Nasa labas ang kotse ko, sabi niya, ang kanayang autoridad bilang kiyo ay himahalo sa bahong natakpiang pag-alalang ama. Sasakay tayo doon. Ang biyahe patungo sa ospital ay serial. Inipo si Michael sa pakitan ng kanayang mga anak sa likod ng kanayang literay sedan. Ang journal ay bigas sa kanayang kandanghan.
Bahagan nanghan khinig ang kanayang hakamay habang binabasa niya ang hindi naipadala na liham ni Sarah. Mabilis na humahalav ang kanayang mata sa salitang isinila dalawa at kalahating dekada na ang nakalipas. Hindi niya kailanman gustong pigilan ka, paliwanag ni Yason ng mainon. Malapit nang maksimila ang iyong kumpanaya, ang iyong inang kasal ay nahirap na. Ginawa niya ang pagpili na sa tingin niya ay tama para sa lahat. Idinagdag ni Alex, ang kanayang medical na pagsasanay ay nakatulong sa kanaya na mapanatili ang kanayang pagtitimpi sa kabilang kanayang nakakahalit na emosyon. Dati kong inaisip na ang ginawa niya ay makasariling ginit ngayon nakikita ko na ginawa niya ito para sa amin. Timinghan sa makal mila sa liham, ang kanayang maka ay nakpapakitang makataan hindi na sayang na karawan pagtatapos at makasandaling ama at anak na sabay-sabay na tumatama sa kanaya. Sa lahat makapagkakataong yun, sabi niya, ang kanayang busis ay makaspang sa emosyon. Sa lahat makapagkakataong yun na naklakat ako sa parke na yun may naksabi sa akin na himinto at timinghan para makbigay pansin. Bimaling siya kay Alex. Nasa iyong mata ang kanayang kabaitan pagkatapos kay Yason at ang kanayang parang paninindigan para sa kung ano ang tama. Himinto ang kotse sa pasakan ospital, nginit bago sila limabas, tumikot sa makal sa kanayang bulsa at hinigot ang isang 5 kipas na litrato. Ipinakita nito siya at si Sarah sa isang kumpanay. Tignes parang tumatawa sa ilang nakalimitang biro. Dala ko ito sa loob ng 25 taon, amin niya, hindi ko alam kung bakit hindi ko ito kayang bitawan. Habang sumihot sila sa pintuan ng ospital, ang kanilang tatlong set makaparong kaapak ay imalang hav ng sabay-sabay. Ang bigat ng nakalipas na 2 dekada ay tila imanhat at binabago ang sarili nito sa isang bahay na bago. Hindi lamang sila tumatakbo patungo sa silid ni Sarah, tumatakbo sila patungo sa isang kinabukasan na wala sa kanila ang naisip na posible ilang oras lamang ang nakalipas. Sa loob ng silid bimikas ang mata ni Sarah nang marinig niya silang pimasok. Nakita niya mina ang kanayang anak, pagkatapos si Michael, at isang mapayapang ngiti ang kimalat sa kanayang mukha. Nakita kayo belong niya inabot ang kanayang kamay sa kanilang tatlo. Sa wakas, ang silid ng ospital ay naging isang santiwarayon ibinilong na pagtatapat at milang natiklasang koneksyon. Patuloy na tumitinok ang medical monitor ni Sarah sa background habang hinihila ni Michael ang isang ipuan malapit sa kanayang hihan. Ang kanayang anak ay nakatayo ng protektado sa makabilang gilid. Ang eleganteng hatitude na suotparan nilang lahat ay tila kakaibang angkop para sa napakalahang miling pagsasama-sama na ito. Sinibikan kitang hanapin, malambing na sabi ni Michael kay Sarah, hawak ang kanayang maripok na kamay sa kanaya. Sa loob ng ilang biwan pagkatapos mong imalis, nagpahanap ako sa mga tao, ngunit pinalitan mo ang iyong numero, lumipat sa buong langsote. Napinanglia ang mata ni Sarah. Nachang maingat ako nakpalit ng trabaho ginamit ang aking maiden name. Akala ko pinoprotektahan ko ang iyong pangharap, ang iyong kinabukasan. Tumanghala siya sa kanayang anak. Ngunit sinigurado ko na alam nila ang lahat tungkol sa iyo, bawat tagumpay, bawat milestone. Ang parke sa tapat ng Benet Innovations, sabi ni Alex, na may pag-inova na sumisikat sa kanayang mata, lahat ng pananghalian na yun ay hindi lamang nakataon, diba, mo? Mainang humiti si Sarah. Gusto kong madama ninayo ang koneksyon sa mundong iyong ama, kahit na hindi kayo marang mahang bahagi nito. Panurin ko kayong dalawa na naklalaro at makita ko ang marami sa kanaya sa inayo, ang parang paklitas ninayong mga problema ng makasama, kung paano kayo hindi sisiku hanggat hindi ninayo na inawan ang isang bahay. Biglang tumayo si Michael naklalakat patungo sa bintana. Ipinakitang kanayang refleksyon ang halihan na sinisibikan niyang itaho. Sa lahat ng tagumpay na iyon, sabi niya, ang kanayang busis ay naging makapal sa emosyon, pagtatayong kumpanaya, pagpabago ng mundo sa pamamagitan ng teknolohiya.
Akola ko ang walang laman no pakiramdam na yawnay ang presayo lamang tahampay, nginit hindi tahampay ang nawawala sa akin. Bimaling siya sa kanyang mga anak. Kayo-kayong dalawa. Inikhot ni Jason ang kanyang telepono, ipinapakita kay Michael ang kanilang graduation puto. Nakakia kaming full scholarship sa Berkeley, sabi niya. Nagtrabaho ang mong extra shifts para ibili kaming aming inang kasay para sa mga interview. Berkeley ilit ni Michael na may malungkot na ngiti na naklalaro sa kanyang mga labi. Doon kami nakita ni Sarah. Siya ang pinakamatalinong tao sa aming advanced programming class. Tiningnan niya ang kanyang mga anak na may 5 laking pagmamalaki. Isang abogado at isang doktor na kamit ninaw ang napakarami ng wala ang aking tulong hinit sa inayong hakyena. May nang sumingit si Sarah ang inayong determinasyon, ang inayong katalinian. Pinisal niya ang kamay ni Michael. Dati kong kinagwentihan sila tungkol sa napakatalinong programmer na naniniwala na ang teknolohiya ay maaaring gawing accessible ang edukasyon sa lahat. Limaki sila na alam na gustong bagian kanilang ama ang mundo para sa mas mahisay. Siniri ni Alex ang mahavital sa kanyang ina, ang kanyang profesional na pag-ihali ay panandaliang nanghibabaf sa kanyang emosyonal na estado. Bumibiti ang kanyang stats, anunsaw niya na may halatang ginawa sa kanyang buses. Mas kamahana ang bagong treatment protocol kaysa sa inaasahan namin. Pinanwit ni Michael ang kanyang anak na naktatrabaho, nakikita ang parang nakatong ekspresyon na suot niya kapag lumilitas mga komplikadong problema. Ang children's word, sabi niya bigla, ang isa na pinupunduan ko doon ka naktatrabaho, diba, Alex? Timango si Alex. Hindi ko alam na ikaw ang anonymous donor hanggang kamakailan lamang. Kinakamot ko ang habata na nakakiyan panghalawang pagkakataon dahil sa iyong foundation. Mga panghalawang pagkakataon, belong ni Michael na naalala ang kanyang nakambalang talampati sa hala. Inikhot niya ang kanyang telepono, mabilis na naktatyping isang bahay. Jennifer kanselain mula at meeting ko sa sinot na linggo emergency sa pamilya. Tiningnan niya ang kanyang anak. 25 taon pahabol na kakawan. Pinanwit ni Sarah ang 3 lalaking pinakamamahal niya sa mundo, pino ang kanyang peso sa kabilang kanyang pisikal na kainan. Michael, sabi niya ng mahinon, mayroon pang isang bahay na dapat mong malaman. Tumango siya kay Jason na hinikhot ang isang makapal na folder mula sa kanyang briefcase. May kinakawa kami paliwanag ni Jason na nakakalat ng halakal na dokumento at technical na mga detalye. Isang bagong iring educational software na pinagsasama ang isa accessibility features para sa mga underprivileged na estudyante. Kinakawa namin ito sa aming libreng oras, sinisibukang gawin ang iyong pangharap na universal education access na isang realidad. Nanghanginak ang mga kamay ni Michael habang tinitingnan niya ang hapapol, nakikita ang kanyang sariling basayon na sinasalaman sa pamamagitan ng natatangang mga pananaw ng kanyang mga anak. Ang medikal na pananaw ni Alex sa mga liar ng disabilitay na sinaman lakal na kadalibasan ni Jason sa educational akitay. Like father, like sons, belong ni Sarah na pinapanwit ang maka ni Michael na nagliliwanag na may parang sikasik na kanyang kinaimalang hanuang hatang iyon. Patiloy na tumitinoh ang monitor na nakmamarkang oras habang sinisimilan bakong natakbiang pamilayang ito na lakpasan ang dekada na nahiwalay sa kanila. Simikat ang araw sa San Francisco na pinipintahan ang silit ng ospital sa malambot na hinantuang liwanag. Sa wakas ay nakatilok si Sarah habang si Michael at ang kanyang mga anak ay nanatiling gising. Ang kanilang mga titudo yakit ay nakasabit sa mga ipuan. Na may nang nakisap habang pinagsasama-sama nila ang 25 taon makatilat na bihay. Naalala ko ang araw na ito, sabi ni Michael, na itinitiro ang isang larawan sa journal ng Campbell sa isang scientifier. Nakita akong isang regional kompetisyon noong taong iyon. Malamang na nakalampas ako sa inayo.
Nanalo kaming inang pwesto ngimiti si Alex, limekang isang primitieve ay system na makapagdiagnosen mga basic plant diseases. Sobrang proud ni mo. Ngayon naintindihan ko na kung bakit patuloy niyang ipinipilit na sumali kami sa specific na kompetisyon na yaon dagdag ni Jason na nililiwakan ang kanayang bofti. Pinanghalanan pa niya ang aming educational software project na binitbretge. Akala namin pinararanghalan lang namin ang iyong trabaho pero alam niya na eventual ay itutuloy nito ang higit pa sa educational hubs. Inigot ni Michael ang kanayang telepono na ipinapakita sa kanila ang halarawan kanayang sariling paglalakbay, ang inang arawang binit innovations, ang teknologikal na tagumpay, ang charitable initiatives. Parang hindi kumpleto ang bawat tagumpay pag-amin niya. Iniahas ko ang sarili ko sa pelantropay, sinisibukang panain ang isang bahay na hindi ko kayang panghalanan. Ngayon naintindihan ko na hinahanap ko kayong dalawa nang hindi ko man lang alam. Gemile sa Sara sa kanayang pagtilog at ahat na siniri ni Alex ang kanayang havital. Matatag at stable ilat niya ang kanayang profesional na maskara ay dimilas ipang ipakita ang ginawang isang anak. Mas gemagana ang bagong treatment protocol kaysa sa inasahan namin. Gusto ko siyang ilipat sa isang private room, sabi ni Michael na inabot na ang kanayang telepono. Ang pinakamaysay na panghangalaga, ang pinakamaysay na mga doktor. Ipinatong ni Jason ang kanayang kamay sa brasong kanayang ama. Ayaw niya riyan, sabi niya ng maran. Palakang naniniwala sa sa pagkamit ng bahay sa pamamagitan ng merito. Yan ang dahilan kung bakit sinahirado niyang nakakiyakaming scholarship sa halip na kimihang charitay. Napino ang pagmamalaki at pag-inova ang mata ni Michael. Tulad ng kanayang pagtanghinatakan ang madaling landa sa pamamagitan ng pagsasabi sa akin tungkol sa inayo. Gusto niyang magtagumpay kayo at gusto niyang magtagumpay kayo sa inayong sariling termino. Timangan siya sa paligid ng regular na silid ng ospital na nakikita ito ng may bahong mata. Pero sa giro makakahanap tayong middelgrond, Alex, sinabi mong kailangan itating ang children's wart ang sa minut na ilang oras ay lumipat habang nagsimilang magplano ang ama at mga anak ng magkasama. Ang kanilang pinagsamang na ay halata sa kung paano nila nilapitan ang mga problema mula sa maraming anghelo. Ang business acumen ni Michael ay walang pitol na nagsama sa medical na kadalabasan ni Alex at sa legal na kalaman ni Jason na limilakan mga solusyon na makakatilong hindi lamang kay Sara kundi sa hindi mabilang na iba pang mga pasyente. Dapat tayong bumalik sa Augustine biglang nalala ni Jason ang hala. Kimaway sa Michael sa kanayang kamay ng may pagpapawalang saysay. Inawakan na ito ni Jennifer. May mga bahay na mas mahalaga kaysa sa mga charitay hala. Timahal siya na timitingin sa kanayang mga anak ng may pag-isip bagaman baka gusto nating magplanong ibang iring pagdiriwang sa lalong madaling panahon. Mas pribado. Nakisang sa Sara na natakpian ang kanayang tatlong lalaki na nakakampilan sa mga laptop at popol na naktutilinghan na parang ginagawa nila ito buong bihay nila. Ang katiparan ng aking pangharap belong niya na kimihan kanilang atensyon. Limipat sa Michael sa kanayang ikan, hinawakan ang kanayang kamay. Sara, gusto kong tumulong sa kanilang software project, hindi bilang isang Q o mamiminan, kundi bilang kanilang ama. Lima ka silang isang bahay na kahanga-hanga, isang bahay na maaaring makpabahong mabihay. Leke vader, leke sons, ngimiti siya na inilit ang kanayang salita mila kanina. Alam ko noon na mahanap nila ang kanilang paraan sa iyong mundo, Michael. Kailangan lang nilang itayumina ang kanilang sariling landas. Habang pinipinong liwanakang imaha ang silid, sinimilan pamilya na planian ang kanilang kinabikasan ng magkasama. Ipinilit ni Michael na ilipat ang kanayang opisina na mas malapit sa ospital hanggang sa humaling sa Sara.
Ibinahing kambal ang makakiwento ang kanilang pagkabata, pinipino ang makablangkong nawawalang makataon ang kanilang ama at pinanwit ito ni Sarah nang may mapayapang kasiyahan. Alam na ang kanayang dekoda ng mahabang pakasapora sa milang pagsasama-samang kanayang pamilya ay sa wakas ay natanto. Sa ordinaryong salit ng ospital na iyon nagsisimula ang isang pambihirang bahong kabanata. Ang makatilat na linayan kanilang makabihay ay sa wakas ay nakasalubong na limilakang isang pater na mas mahanda at komplikado kaysa sa alinman sa kanila ang naisip. Mag-subscribe sa aming channel, nak-ideog ito sa amin na limakang higit pang nilalaman para sa iyo. Pagkalipasang 6 na buwan, ang eleganteng salitkainan ng Augustina ay milang napinuang makapilang taong San Francisco, nahinat sa pagkakataong ito para sa isang napakaibang okasyon. Tumayo si Michael Bennett sa podium, kasama ang kanayang anak sa tabi niya, habang inililinsat nila ang Bennett Brita Foundation. Isang infantile na pinagsasama ang kanilang talento ipang bahian ang edukasyonal akis sa pamamagitan ng teknolohiya. Sa Sarah ay nakaupo sa harap, ang kanayang kalisahan ay bimitino ipang dumalo sa napakalahang sandaling ito. Pinanwit niya na may liyan kahalakan habang sinimilan ni Michael ang kanayang talampati na napakaibang mila sa isa na nantola kalahating taon na ang nakalipas. Ang tagumpay, sabi ni Michael, ang kanayang buses ay nakdadalan malinaw na emosyon ay hindi sinisikat sa mga dolyar o teknolohikal na tagumpay. Sa loob ng 25 taon, akala ko mayroon akong lahat, kayamanan, pakilala, implivan saya, nahinit na wawala sa akin ang pinakadakilang kayamanan sa lahat, pamilya. Tiningnan niya ang kanayang mga anak ng may pagmamalaki. Minsan binibigyan tayong bihayang makapanghalawang pagkakataon sa pinaka hindi inaasahang paraan. Itiniro sa aking mga anak na ang tagumpay na walang pag-ibig ay walang laman at ang tinay na kayamanan ay nakasalalay sa mga koneksyon na itinatayo natin sa iba. Ipinakita ng presentasyon screen sa likod nila ang Bennett Brita software na humahana, isang sopistikadong AI-driven platform na imankop sa estilong pag-aaral ng bawat estudyante na sinisira ang hadlang wika, kapansanan, at socio-economic status. Nahinat-higit pa ito sa software, ito ang talay na sa wakas ay nakikignay sa kanilang pamilya. Ang aming ina, himakpang si Alex, na ikinampas ang kamay kay Sarah, ay naktiro sa amin na ang bawat tao ay karapat-dapat sa pagkakataong mabot ang kanilang buong potensyal. Ipinakita niya sa amin sa pamamagitan ng kanayang sariling halimbawa na ang pagsisimikap, integridad, at pagtitiyaga ay mas mahalaga kaysa sa pribilehiyo o kalakayan. Nakpatiloy si Yason, maaari niyang tawagan ang madaling landas hamitan ang panghalan ng aming ama ipang masahiro ang aming kinabikasan. Sa halip, binigyan niya kaming isang bahay na higit na mahalaga, ang determinasyon na forga ang aming sariling paraan at ang karinanghan ipang manawan na ang tinay na tagumpay ay nakmimila sa pagtulong sa iba na magtagumpay. Imipo ang matla na nabahani habang inihayag ni Michael na ibibigaying Bennett Innovations ang software ng libre sa mga independent na paralan sa buong bansa. Ipinilit ng kambal ang kandasang ito na naklalaman parang prinsipayong kanilang ina at ang mapagkawang-kawang diwan kanilang ama. Pagkatapos ng pagtatangal, sa isang tahimik na sandali na malayo sa karamihan, naktipon ang pamilya sa parang sulokong Augustina Kingston inang pinlanong kambal na makilala ang kanilang ama. Hawak na Sarah ang 5 journal, nangayon ay sinamahan ng isang baho na naktatalang kanilang paklalakbayng milang pagsasama-sama at paktibos. Kaniko ko ang mga taon sa pagtatayong mga teknolohiya ipang ikonekta ang mga tao sa buong mundo, pagmimini-mini ni Michael, na timitingin sa kanayang pamilya, na hindi ko kailanman nanawan ang pinakamalakang koneksyon hanggang ngayon. Inawakan niya ang kamay ni Sarah, ang kilos na nagsasalita ang kapatawaran, pag-inawa, at nabahong posibilidad. Ang tagumpay ay hindi tungkol sa kung ano ang nakakamit mo ng makisa, sabi ni Alex na inisip ang lahat ng mga pasyente na makikinabang mula sa mga medical education initiative ng kanilang foundation. Ito ay tungkol sa pag-angat sa iba sa daan.
At ang pamalaya, dagdag ni Jason, ay hindi lamang tungkol sa na utatana. Ito ay tungkol sa makapagpipilian, pagpili na mahmal, magpatawad, maniwala sa makapanghalawang pagkakataon. Bineksan ni Sarah ang 5 journal sa haling pagkakataon na ipinapakita sa kanila ang inang artikulo na kanayang naisaw tungkol sa tagumpay ni Michael. Sa tabi nito, inilahai niya ang isang bahong pahayagan tungkol sa Benet Brete Foundation, ang kiwentong isang pamilya na milang nakasama sa pamamagitan ng kanilang pinagsamang pananaw na hawang at sisibla ang edukasyon sa lahat. Ang ilang hatalay malambing niyang sabi ay nanghangailangan oras ipang itayo, nahinat kapag na tayo na ang mga ito, mari nilang bahian ang lahat. Sa labas ng bentanan Augustine, ang San Francisco Fog ay gemigelong, naginit sa pagkakataong ito ay hindi nito hinihiwalay ang kanilang mga mundo, pinakisa nito sila, isang pamilya na sa wakas ay biwa. Ang kanilang tagumpay ay hindi sinisikat sa malayan-malayang doler kundi sa malayan-malayang bihay na sabay nilang hawakan. Sa hili, natiklasan ni Michael Benet na ang kanayang pinakadakilang tagumpay ay hindi ang imperyo na kanayang itinayo o ang teknolohiya na kanayang nilaka, ito ay ang pamanang pag-ibig, pagtitiyaga. At habang na itinanim ni Sarah sa kanilang mga anak at ang pag-inawa na ang tinay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa kung ano ang nakikiyan natin para sa ating sarili kundi sa kung ano ang ibinibigay natin sa iba. Ang tinay na kayamanan na napaktanto nilang lahat ay wala sa animang bank account o stock portfolio. Ito ay nasa makapanghalawang pagkakataon na kung minsan ay inialok sa ating bihay at ang lakas ng loob na akapan ang mga ito kapag dumating ang mga ito. Para sa hili, walang tagumpay sa mundo ang maring ihambing sa simpleng himalang isang pamilya na nahanap ang kanilang don pabalik ng magkasama, naktatayong mahatilay sa buong taon patungo sa isang kinabukasan na mayaman sa pag-ibig, layunin at ang iring kayamanan na tinay na malaha. Mahal na manunuot kung ang kiwentong itong paktibos ng pamilya at tinay na tagumpay ay nakontak sa iyong peso, marami pa kamang nakaka-inspira na makakiwento na nakihintay para sa iyo sa aming channel. Mila sa nakakontak na milang paksa sa masama hanghang sa mga sandali na nakpabahong bihay, ang bawat video ay nakdadala sa iyo ang mga tinay na kiwento na nakpapalala sa atin kung ano talaga ang mahalaga sa bihay. Tingnan ang aming iba pang mga video tungkol sa hindi kapanipaniwalang pagtiklas ng pamilya, mga panghalawang pagkakataon, at ang tinay na kahulugan ng tagumpay. Huwag kalimitang mag-subscribe at iyon ang mga notifikasyon para sumali sa aming komunidad ng mga storyteller at storylover. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na patuloy na ibahagi ang mga makapangyarihang mensaheng pag-asa, pag-ibig, at ang mga hindi inaasahang paraan na maaaring sorpresahin tayong bihay sa kahalakan.